Samtang suga na nato ang BizTalk kang Cecil Uban kag kapuso star Sofia Pablo. Says, makauban nato karon mga kapuso ang usa sa mga bida sa Prima Donnas. Walay lain kundi si Sofia Pablo. Maayong buntag, Sofia. Kumusta? Good morning! Okay naman po. Ito, sa bahay lang. Quarantine feels. Kumusta ka naman and your family? Ano yung mga pinagkakabisihan Opo. nyo sa loob ng bahay? Ngayon po, mostly po nanonood po kami ng K-drama. Yun, marami yes. pong K-drama na maganda. Oo nga. And yun po, kumakain po kami ng kumakain. And yun po, nagbablog po ako, TikTok. Yun. And syempre po, school. Ayan, and speaking of your social media accounts, first of all, congratulations for reaching 1 million followers sa Instagram account mo. How does it feel to accomplish this milestone at such a young age? Ano po, syempre po nakaka-proud din po na at a young age, 14 years old, nagkaroon ka ng 1 million followers. And syempre hindi rin po biro ng pag-iisipin mo na 1 million people na-follow ka po and you make them smile, 1 million people na papangiti mo. And sobrang thankful ko po and sana mas marami po kong tao na mapasaya. Ayan, napapasaya mo talaga kami, and even your YouTube account, almost 200k subscribers ka na din. And of course, yung mga TikTok videos mo, one of the most followed account ka din. How do you manage to do everything, itong mga social media posting mo, and while studying at the same time? Opo, syempre yung YouTube po nakaka-proud din po. Yung channel ko po and yung isa pa pong channel na LP Official na 2 months pa lang po kaming nagba-vlog pero road to 100k subs na rin po. And then syempre sa TikTok, thankful din po ako for 3 million followers and masaya rin po ako na maraming nagko-comment na napapasaya ko sila. And yun po yung nagiging encouragement ko para pagsabay-sabayin yung mga social media accounts na mag-vlog, mag-post sa Instagram, Facebook, TikTok. And syempre, importante din po na napapagsabay sa studying. Kaya minsan po kapag tapos ko na po yung mga gagawin ko for social media, gagawin ko na po yung modules ko for school through online po. Ayan, let's talk about yung online schooling mo. Kasi di ba naka-homeschool ka na before. Ano yung mga maa-advise mo na maibibigay mong advice sa mga students ngayon na kailangan na rin mag-online classes for the new normal? Ayan, syempre hindi naman po lahat sanay na mag-homeschool. Katulad ko po before na sanay po ako na more on physical contact sa classmates, sa mga teachers. Syempre mas madali rin po na nasa harapan mo lang. Pero since ngayon po kailangan po talaga natin masanay, okay lang naman kasi at least mas matututo ka dahil ikaw lang po yung mag-isang mag-aaral nung ano mo. Pwede rin mag-tutor para mas madali. And yun po, madali lang naman po mag-online basta pagsipag. Oo nga, sipag lang talaga, no? Ano yung mga values na natutunan mo while homeschooling? Aside na, of course, masipag ka talaga, Sofia. Opo. Syempre po, importante din po yung kaya mo pong matuto mag-isa, yung kaya mo pong intindihin yung lesson mag-isa. Isa po sa mahirap intindihan mag-isa yung mga math, or geometry, or mga science subjects. Kasi po medyo more in computation and minsan nakakalito rin po siya kasi iba't ibang klase ng computation. And syempre makakatulong po dahil at home ka, mas makakapag-research ka pa through Google, kaya makakatulong rin po si Google na mas maaral mo pa. Ayan, so independent learning and research talaga. Yan yung kailangan matutunan ng lahat ngayon, ano? Opo. Sofia, fast forward tayo this time to the future, 5 years from now. How will you remember this experience? Ano yung maaalala mo pag sinabing year 2020? Siguro po after 5 years from now, yung year 2020 po, maaalala ko as a year na marami pong nahirapan, may mga nawalang buhay, pero at the same time po, marami rin pong natuto po tayong maging mapagtipid and maging may importante po sa oras and bonding with your family po. Ayan, coming from such a young woman like you, from a young lady like you, ang galing naman ng mga naging realizations mo. This time, Sofia, usapang prima donnas tayo kasi namimiss na namin kayong tatlo, and dito sa Cebu ha, sinubaybayan talaga namin ng mga kapuso natin dito, yung character mo bilang si Donna Lynn.
Ayan, kasi defined Opo. siya as a mahina daw kasi syempre bunso ka at laging nakadepende ka sa mga ate mo. As Donalyn, ano yung mensahe mo sa dalawa mong ate? Siguro po ngayon kay Donna Marie, magpakatatag ka lang, matatapos rin itong lahat. And siguro ako po si Donna Marie, malulungkot din po kasi pinagdadaanan ko ngayon. And matapang naman si Ate Donna Marie, kayang-kaya niya yan. And kay Ate Donna Bell naman, sana huwag kang magpadala sa mga temptations ni Brianna. Sana sa amin ka pa rin ni Donna Marie. Sana maalala mo na si Donna Marie pa rin yung tunay mong ate. Abangan niyo po ang pagbabalik ng Prima Donnas at huwag na huwag kayong bibitaw dahil marami pang mangyayari. Siyempre ngayon nagiging magkaibigan si Brianna at Ella. Ano nga ba yung mangyayari kay Donalyn? Magiging duwag pa ba siya? O lalabanan niya na si Donnabel dahil kinakalimutan niya si Donna Marie? Anong magiging laban ni Donalyn? Ayan, anong magiging laban? And to prove us na matapang ka na bilang Donalyn Sofia, can you do a TikTok challenge for all our viewers? Yung TikTok challenge na pwedeng gawin habang nandito lang, nakaupo tayo, naka-split screen. Opo. Sige. Sige po. Ayan. O, diba? Yun lang yung kaya kong gawin habang nakaupo. Thank you so much, Sofia, for joining Thank us you this po. morning. Thank you po. Stay safe po. See you soon. And that was Sofia Pablo, mga kapuso, nga mipaambit ka na to nga adunay positive changes, adunay positive vibes nga hatod sa ato ang mga social media posts. Busa, mga kapuso, tutok lang gayon din hi sa GMA Regional TV Live.